So today, inaayos ni Adrian yung jeep, yung lumang jeep. Pang military jeep. Dude, that's the grass! Hello! Matagal na siya. Mga saan, Adrian? 1980s? Adrian? Mga 1980s? 1990s. Still. So, pag may makabangga nito, masisira yung kabangga niya. Kasi ang tigas nito. Ayos namin kasi sayang naman. Ikaw. Ano ko ka? Hindi ka malingkod. Tagal na nito. So, mga 30 years. Ako man tigil. So, umaandar naman siya. Kaso, yan. Maganda tong ganito na jeep. Kasi, hindi may fresh air. Ani magyani mamanta magyani. Tsaka matibay. Kaya lang matagal na hindi pinaandar. Kaya parang nasira siya. Mama! Ma, pinakita game. Ato ko na. Ma! Ma! Pinakita game. Ma, pinakita game. Ma! Sigurado kayo na mapapaandar nyo na yung makina nyo. Nanood ng YouTube. So yan, so napagtapat na natin Tutorial para paano ayusin. distributor, tsaka terminal cam, tsaka na terminal ng signal generator. Nasa bahay lang kami, wala kami sa shop. Kapitan ngayon, Sayang naman. distributor. Kasi nga, matibay pa siya. Ito yung signal generator natin. Yan yung metal board niya. Kumbaga sa contact point, yan yung kanyang contact. Pasok tayo. Clutch, brake, gasolina there. Nawala na yung mga digital. Nawala na yung mga meter. Ano, hindi to pa, pero sira na. Open air. So, pag dito ka sumakay, open air. Walang aircon, pero fresh air siya. You have a nice car. Is that nice? Yes. Is that nice? Papa is fixing it. Tumbakan mo. Tayo kan bangan ni tita. Let me see your teeth. No babi. Say E. Say cheese. May lain na dyan. Ito may lain na ginandaran na dyan. Scary.